Kapuin sa tagabayan sa Panglao, mabilitan ang mapansadya abroad, tapos patagabo ang makikatan gasa. Okay, thank you, Kapsat. Jadi, sumagot yung mga punto, sumagot ko ng Kapsat. Kasi tekno di political dahil kaaduan at pamilya at sa di pa nakatingin babae sa isipin kinatuwa. Yung eleksyon saan ang mayroong pwede sa pamilya at politika hindi kaya sa regawin. Ang rairan sinatamsa kaya parang Thank you. Next one. Thank you. Next one. Kas defekto hindi lang sa naturay. Ang sagaba, dagiti kaaduan ng pamilya, itipat, panakalayo sa gaputi, panakay, pugiko, dagiti kabakiran, magnetite, mining, ken, negosyo na itulog ti sistema sa bilis ng saray. Gapo iti pasok-sok ang maawat when nakasosyo iti negosyo. Thank you. The last one. Next. Basta teksto si political dynasty at sagaba ang pamilya ito ang nakaisagmat makasikat sa turo ito. Tungalaw at ang droga at kapil. At sagaba at iti pamilya iti kriminalidad dahil pamutbuteng atas arahan iti political dynasty. Tapos kanina iti saan sentural. Okay, thank you. Tatanda may sama-sama ipanggap sa dahito kasasaat panagsagaba sa iba. Kapsat, masalan tayo mga dahito Kanya ang iwanan sa dapat, sa talan ng buong pamilya, sa protekto,